Pero unang-una po, no, bago kayo makipagbalikan, no, bigyan nyo din po ng oras at panahon yung inyong sarili, no. Buuin nyo din yung Opo. inyong sarili, no. At kahit na sabi nyo halos mag-iisang taon na yan, nung pang last year yan, no, hindi ibig Opo. sabihin yung maraming oras sa iyo ay talagang binigyan mo na talaga ng focus yung iyong sarili, Opo. no? Kasi pag nagkabalikan kayo na may lamat pa rin o may sira pa rin, may sama ng loob sa iyo, kayo po ay magsasabong lang muli. Kaya nga po, magpahinga kayo, no? Mag-relax muna kayo, no? Suriin niyo muna inyong sarili. Maraming salamat po, you're very honest. Inaamin niyo yung mga pagkakamali. Pero yung tanong ay, Opo. kayo Inamin ba ko ay po. talagang natuto na doon sa inyong mga pagkakamali, no? Kailangan ipakita nyo, kailangan patunayan nyo na kayo na ay nagbago. Okay? No, so yun po yung una, no? So give time to yourself to heal, no? At pag okay na kayo, pag buo na kayo, 'di ba? Hindi naman yung 100% na perfect, pero masasabi mo na ako na ay mas malakas, mas matatag, mas marunong. Galing na ako diyan, natutunan ko na yung aking leksyon, no? Doon pa lang kayo pumalik, no? And make an effort to reach out. Now, pangalawa po, doon po sa pagre-reach out, no? Okay? Maganda na merong communication. Pero mas maganda pag nag-uusap talaga physically. Okay? Kasi po minsan, Opo. pag sa cellphone, pag sa text, minsan merong mga misinterpretation, hindi maintindihan yung punto, no? So, kailangan po as much as you can, you must spend real quality time, 'di ba? Yun po yung naiintindihan ko, yun yung inyong gusto na mag-umpisa muli, no? You start again with spending time, no? At pag nagkita kayo, nagsama kayo muli, bayahan nyo muna yung problema, create good new memories. Okay? Dahil yung nakalipas, wala na tayong magagawa dyan, no? Munta kayo doon, Opo. yung mga bata, no, mag-date kayo, lumabas kayo, magsimba kayo, and then bigay nyo yung buong 100% focus at attention nyo dun sa karanasan na yon. Okay? Kasi kung walang mga bagong karanasan, ang mangyayari sa inyo ay palagi kayong magbabalik lang dun sa nakalipas at kayo ay magsusumbatan. Kaya nga, yan po yung pangalawa, no? Kailangan gumawa kayo ng bagong karanasan sama-sama na matatakpan yung mga napakaraming masasakit na karanasan ng nakalipas. Pangatlo, isang susi din po para maayos yan ay yung mga magulang niya. Gusto natin hindi, siyempre may impluwensya ang mga magulang sa mga anak. You also have to reach out, no, dito sa mga magulang niya, no? Sa mga biyanan, no? Sa iyong biyanan, no? Opo. Kailangan kausapin mo, kailangan magpakumbaba ka, no? At kailangan magbanding din kayo, no? Create also good memories with them, no? Hindi lang yung kasama nung iyong asawa, no? Yan yung isang pinagmumulan din ng away at hidwaan, eh. No, mahal na mahal mo yung asawa mo pero hindi mo kasundo yung mga magulang niya. Mahirap 'yon. Kasi Opo. gusto natin hindi, parte pa rin ng pamilya 'yan. Kaya nga pag tayo ay pumapasok sa relasyon, tayo ay mag-aasawa na, kailangan kino-consider din natin yung mga pamilya, no, na ating papasukin, no? Kailangan din tayong makipagkaibigan sa kanila, makipagpalagayan ng loob, no? Mahirap, oo, dahil iba-iba yung mga ugali, pero try your best, no? Ngayon doon sa tanong nyo, ako ba ay lalaban o bibitaw na ako? Ito muna yung tanongin nyo sa inyong sarili, bago yung tanong na yon. Gaano ba kahalaga itong aking hinahawakan?
Gaano ba kahalaga itong aking pinaglalaban? Kasi kung wala nang halaga sa iyo, bibitawan mo. Kasi kung Opo. kung hindi mo ganun kamahal ang bagay na yun, ang taong yan, dun ka susuko. Tingnan niyo ang ating Panginoon, pinako sa krus. Pwede siyang bumitaw, pwede siya sumuko, pero hindi siya sumuko. Bakit? Kasi ang pinaglalaban niya, mahalaga. Ang pinaglalaban niya, mahal niya. Kaya yung Opo. tanong, gaano kamahal o gaano ba kahalaga ang iyong misis para sa iyo, ang iyong pamilya? Kung talagang mahalaga, edi piliin mo na wag bumitaw at lumaban pa rin. Pero kung para sa iyo, wala nang halaga, hindi mo na mahal, edi bumitaw ka na. Ganon din yung tanong sa iyong misis. Ang tanong na yan ay dapat pagmunihan, pag-isipan ng mister at ng misis, ng dalawang mag-asawa. Kasi mahirap din na ikaw lumalaban pero hindi na lumalaban ang iyong asawa. Magiging Opo. mahirap ang pagsasama. Walang mahirap sa buhay kung sama-sama, kung nagtutulungan. Opo. Kaya nga, ang tanong, gaano ba kahalaga ito para sa iyo? Gaano mo ba kamahal ito? Kung talagang mahal na mahal mo, mahalagang mahalaga, edi pang hahawakan mo, lalabang ka, hindi ka susuko. Ikaw ang nakakakita ng halaga, hindi ang ibang tao. Opo. Kasi maaaring meron tayong hinahawakan na para sa atin mahalaga, hindi maiintindihan ng ibang tao. Kamukha na lang, Opo. no? Meron po akong kakilala, mahal na mahal niya yung kanyang sasakyan kahit na ilang beses na nasira, Opo. napakarami na niyang ginastos sa kanyang sasakyan. Sabi ko, pwede ka naman makabili ng bago sasakyan, ang dami mong pera. Father, first car namin yan. Mahalaga sa amin yan. Nung nag-uumpisa kami, yan na yung ginagamit namin, hindi namin mabitawan. Yung humahawak, yung may-ari, siyang nakakaalam ng halaga. Kaya ikaw, alam mo yung halaga, kaya nga, nasa iyo kung bibitiw ka o hindi. At alam mo yun, na para sa iyo, napakahalaga, pero binatawan mo, ano yung mararanasan mo, ano yung mararamdaman mo, di ba napakasakit? So, sana naman. maganda din po na kausapin niyo muna yung inyong misis, no? Tanungin niyo din siya, gaano ba kahalaga sa iyo itong relasyon na ito? May halaga pa ba na mabuo ang ating pamilya? No? Kasi para sa akin, mahalaga ito, mahal ko ito, kaya paglalabang ko. Gusto ko lang malaman mo. Ngayon, kung hindi ka pa sigurado, kung nagugulo pa ang isip mo, rerespetuhin ko yon, tatanggapin ko yon, bibigyan kita ng oras at panahon, pero ako, kaya lumalaban ako, kaya hindi ako bumibitaw, dahil para sa akin, may halaga ito, mahalaga ito. Yeah, so sana po, no, matandaan nyo yung aking mga advices sa inyo, no, bigyan nyo ng oras at panahon ang inyong sarili, make new, good, happy memories with her. Pag-usapan nyo po, pagmunihan nyo, gaano ba kahalaga itong pagbubuo ng pamilya, and then trying to reach out also to your in-laws, no, ang yung mga magulang ng inyong asawa, no, at palaging magdasal. Opo. Sana pag nagsama kayo, magdasal, maging isang activity nyo po, i-request nyo po, magsimba kayo. Dahil walang imposible Yun pa nga po sa eh. tulong at grasya ng Diyos. Okay? Kung mahalaga Kasi sa iyo, kahit na matagal, paglalaban mo, hindi ka bibitaw. Yung tanong, dapat sa kanya din, masagot niya yon. Kung mahalaga, bibigyan niya ng oras, hindi siya bibitaw, paglalaban niya. Siyempre, yung side nyo lang, yung inyong binuksan, kailangan din na mabuksan din ng inyong asawa para maibsan din yung kanyang nararamdaman. Pero sabi ko nga, walang bagay na hindi
matutulungan, no, hindi masusolusyonan Opo. ng ating pananampalataya sa Diyos. So sana po kayong dalawa, pag nagkita kayo, pagsumikap po na balik nyo yung inyong nakagisnan na pumunta kayo sa simbahan, magsimba, humingi ng grasya, at naniniwala po ako darating ang araw, magiging maayos ang lahat at magiging masaya muli ang inyong pamilya. Amen? Yes. So marami pong ganyan na sitwasyon at palagi ko nga sinasabi sa kanila, no, it takes two to tango, no. Narinig po natin yung side ng ating kapatid. Siyempre kailangan din pakinggan din natin yung side niya, but ang ating mga payo ay parang mga band-aid solution muna, no. Hindi naman ibig sabihin pag nagawa lahat ng yon ay automatically okay na ang lahat. This is still a process, no. Isang proseso, it is a journey. At alam naman po natin sa ating paglalakbay ay hindi ganun kadali, no. Merong panahon na kung saan, no, maaliwalas ang ating nararamdaman, pero sa paglalakbay merong init, merong ulan, no, merong mabato-batong daanan, may sirang daan, no. Meron din naman na smooth, ayos na ang lahat, pero ang importante ay patuloy pa rin, no. Magpapatuloy ka, may nakikita ka pa ring halaga at mahal mo ang iyong paglalakbay. So, we are praying for all of those who have difficulties in their marriages, and be assured of our prayer for all of you. Kakaluguran, kumusta po kayo? May mga gumugulo ba sa inyong puso at isipan? Nalilito, naliligaw, at malapit ng sumuko sa buhay? Tumawag ka lamang o kaya mag-message ng Hello, Father. Ako po ang iyong host, si Reverend Father Joel Jomarsos P. Gatus, ang sasagot sa inyong mga katanungan sa buhay sa tulong ng gabay ng Banal na Espiritu sa pamamagitan ng programang Hello, Father. Ito po ay tuwing Lunes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Dito lamang sa DWBL 91.9 Bright FM. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.